Ayan po, mga kababayan, alas, anong oras na ba ngayon? Alas 10.20 po, no? Alam nyo naman, um, dito sa Pilipinas, mga boss, chief, amo, sir, eh, ako, ano, jobless. no? Kaya po, sa mga oras na tayo ay walang ginagawa, mga bossing, eh, expect nyo po na naka-live tayo, mga kababayan. Eh, unang una alam nyo naman po na ito po, pag live stream natin, ay eh, isa sa talagang uh, nagiging libangan natin, mga kababayan. Ayan no? So sino ba na nandito na? Pasensya na po at late tayo, no? Dahil syempre, um nauna yung gala bago mag-live. So mga kababayan, meron tatlong topic tayo, mga boss chip amo sir. Una is yan nga yung pinaka mismong thumbnail natin, mga kababayan. Nako, ito pala yung plano nila, no? Doon sa pagkatapos ng rally. Susugod pala sila doon sa munisip, ah, sa munisipyo, Susugod pala sila sa malakanyang mga boss. Chief Amo, sir. Naku po. Eh, pangalawang topic natin, eto. Mukhang malilintikan, mga kababayan. Si Glenn Chong, mga bossing. Mukhang malilintikan yung mama dahil nga po doon sa... Um, kumbaga, para sa akin po, ah. Para sa akin, threat yung uh, mga pinagsasasabi niya para sa first lady Lisa Marcos, mga bossing. Sasampalin yung mga tipo bang pa ganon ganun po, mga boss. Tapos, yung pangatlo, nako, ay alam naman po natin, si Franz Castro, mga kababayan, no? mahigpit na kalaban ni Pastor Kibuloy yan. O, may sinabi po si Franz Castro para po kay Pastor Kibuloy, mga boss, Chief Amo, sir. So, unahin na po natin, no, mga kababayan, etong kay, ano, kay Glenn Chong, mainit-init si Glenn Chong ngayon, mga bossing eh. So, mas lakihan natin. Ayan. Mas litan lang natin ako. So, ito nga daw po, mga kababayan. No? Dalawang congressista um, kongresista po, mga boss, chief, amo, sir. No? Yung nagde-demand kay Glenn Chong na humingi ng tawad, mga bossing. No? Sa ating first lady, Lisa Marcos. Kaugnay po ito, mga boss, no? doon sa, alam nyo naman si Glenn Chong eh. Siguro gigil nagigil na itong mama na ito. No, mga boss? Na talagang, kayo ha? Ah, sabi nyo, meron akong posisyon, magkakaroon ako ng posisyon. Kaso, nung siguro, nirebisa ng ating Pangulo, no? nirebisa ng kanyang mga tauhan, yung resume ni Glenn Chong, mga kababayan, eh boss, hindi po pasado tong tao na to. So ngayon, wala, hindi umubra. Ano? Alam naman po natin nagigil nagigil si Glenn Chong sa First Family. Kaya po yung bukasang nito, hindi niya nakayang pigilan mga kababayan. So ano po ang sabi dito sa balita na ito? <clears throat> Two veteran members <clears throat> of the House of Representatives are demanding a public apology, no, from former Biliran Lone District uh, Representative Glenn Chong after he publicly threatened to slap in the pace to slap in the pace first lady Lisa Araneta Marcos mga kababayan ako kung sa akin ha, kung ako tatanungin kung ako yung ano um, siguro ang sasabihin ko eh dapat merong malayo ang distansya lagi ni Glenchong at panigurado na um, hindi makakalapit to kasi po yung mga lumalabas sa kanyang mga bibig mga mga kababayan yung mga lumalabas sa kanyang um, sa kanyang mga pananalita po, ay eh, nakakatakot na po eh. Ano? Tipong kapag ka medyo nalapit ito sa ating First Lady o kay PBBM, ay eh, gagawa ng ng hindi maganda mga kababayan. So, angered and up, um, appalled by Chong's remark where Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel and Surigao um, del Norte 2nd District Robert Ace Barbers. Yan daw po yung dalawang ano <coughs> kongresista na talagang nagdedemand no na si Glenn Chong eh dapat humingi ng public apology eh. dapat naman po eh, para sa akin mga kababayan no kung papatulan yung mga pinagsasabi ni Glenn Chong siguro napaka light o napakababaw kung kakasuhan pero kumbaga ano pa din yan mga boss threat pa din yan eh Di po ba? Ano man ang iyong gawin. <clears throat> Basta ikaw ay makakapanakit ng tao, eh nakakaano. Sabi naman ni ito naman si Chef Henry Nabus, si Barbie Glenn. Si si Barbie Glenn ba 'yan? Idol Mark. Eh <clears throat> Opo, si Glenn Chong po, no? Ako hindi ko alam kung ganun ba si Glenn. Ako lagi kong tinatanong doon sa mga live natin. Si Glenn Chong ba ay ganyan? Wala naman pong masama sa akin na wala naman pong masama para sa akin kung ganun si Glenn Chong. Kung baga, umamin lang. <laughs> na eh, talagang ang gustong-gustong mga words ni Glenn Chong eh, sasampalin, kukurutin, yung mga ganun po ba, no? Halatang mga pigil. Tuloy natin to. <clears throat> We demand a public apology for Chong, added the National Unity Party, NUP stalwart. Pimentel's fellow Mindanaoans barber on the National uh, Nationalista Party was just as offended by what he heard on Glenn Chong's mouth. Ay, nako. Kung babalikan nyo po yung sa mga talagang unang mga sinabi, no? unang mga ibinuka ng bibig ni Glenn Chong, mga kababayan, talagang ang dami doon. Para po sa akin, talagang threat po, karamihan doon. No? Hindi marunong pumigil eh. eh kapag ka ito po eh sineryoso at talagang um, talagang yung iba eh kinasuhan siya mga boss nako alam ko na sasabihin nila isa lang po ang sasabihin nila sinisikil ninyo ang aming am um, kalayaan Ma'am Garcia Glenda Chong <laughs> yung isang Glenda yung isang Glenda may ari ng ano yun eh yung malaking malaking um, manufacturer ng beauty products. Ito naman, sabi ni Ma'am Lynn Garcia, Glenda Chong. Sonia Embido, feeling superpower. Kibuloy, siya raw ang magpapatakbo ng... Oh Lord. <laughs> Kanya na universe. Kanya na earth. Tapos meron, meron na siyang doorknob na, na diamond. Tapos pati ba naman pagpapatakbo ng Pilipinas, eh mamaya po natin pag-usapan yan. Ano si Pastor Kibuloy, mga kababayan. Dito muna tayo kay Glenn Chong. Pag eto, mga kababayan, talagang pinuruhan, no? Na talagang, kasi kung maririnig at, at susubaybayan mo yung kanyang mga sinasabi, posible pong makasuhan siya, posible pong kasuhan siya eh. At meron at meron na talagang at meron at meron talagang mga tao na talagang siguro mabubwisit na doon sa kanyang mga pinagsasasabi, no? Na talagang kakasuhan siya. Syempre kapag po ano po ang ibubulalas ng kanilang bibig? Nako, ginigipit nyo ang aming karapatan. Samantalang lumalagpas po sila doon sa kanilang mga karapatan. No? We demand a public apology for Chong, added the national order. Na. na That is conduct and becoming of a gentleman eto din po siguro kaya madami ang nag no Barbie ba siya no <laughs> <laughs> Gago Barbie ba si Glenn Chong Kami po ay nagtatanong lang at at uulitin ko paulit-ulit po mga kababayan para sa akin walang masama po no kung ikaw ay Barbie kung ikaw ay tomboy eh kumbaga madami nga po nasa LGBTQ community talagang tagumpay sa kanilang buhay eh, eh yung paglalantad lang, di ba? <laughs> Gago! So, <clears throat> tuloy natin. Chong should apologize. Underscored Barbers, longtime chairman of the House Committee. Chong made the threat to the slap the First Lady during the prayer rally in Manila Tuesday, March 12, that was organized by supporters of Kingdom of Jesus Christ. Church, leader, pastor, Apollo, Kibuloy. Ako naniniwala ako, mga kababayan, no? yung inorganisa nila doon, naniniwala ko. Nandiyan din, may, siguro pa may gastos din po dyan si Pastor Kibuloy, mga kababayan. No? Kumbaga, humayo kayo at pupunta kayo doon at uh, kayo, ipagtanggol nyo ako. Tingin ko, ganun po. Sabi ni Sir Edwin, Aribe, libelous, defamation, slander, dapat madisbar. He broke the law. Si Gadon, nadisbar nga eh, nagmura eh. Ang kagandahan lang kay kay uh, attorney doon, mga kababayan. He don't care. Ano, wala siyang pakialam. I disbar niyo ako, okay, dahil hindi naman ito yung pang-araw-araw na pangkabuhayan ko eh. No, hindi actually, sabi niya nga dati, 'di ba? Kung hindi ako nagkakamali, i-correct eh, niyo na lang ako diyan. Kung hindi ako nagkakamali, sabi niya dati eh, um, hindi ko nga pina-practice 'yan eh. Kaya so, ano naman sa akin kung ma-disbar ako, 'di ba? Ito si Glenchong, Si Glenn Chong ba? Meron ding ano, mga kababayan. Tingin nyo, meron tong ano, may mga kliyente to. Parang lagi ko lang nalang lang nakikita, nasa rally na lang na nasa rally si Glenn Cheong eh. Hindi ko nakikita ang ano, hindi ko nakikita o oh, yung mga kaso-kaso o oh, busy. Eh di ba, ganun nga daw po. Yung mga attorney, yung mga lawyers na talagang lagi mong makikita kung ano-ano pinagkakaabalahan ay eh, attorney no case daw po, mga <laughs> Gago! Mga kababayan. Anyway, no? Yan po yung balita kay Glenn Chong. Maaari posible at uh, malaki ang chance na kapag ka hindi siya humingi ng apology, ng apologize o public apology para po sa ating First Lady Liza Marcos dahil do sa mga sinasabi niyang sampal-sampal, kukurutin, kung ano-ano, no? eh minsan pagka si Maharlika pa nga maririnig niyo mga kababayan sasabihin ni si siguro sisiguraduhin ko mas mauunang pumatak ang kanilang dugo kaysa sa akin yung mga ganito <laughs> gago although ah yung mga ganong salitaan eh mga kababayan kumbaga hindi mo makonsider as uh, pagbabanta pero kung ia-analisa mo at i tutugma no mga boss doon sa kanilang talagang ngit-ngit at galit nila, iisipin mo talaga na talagang yun ang gusto nilang mangyari. May mategi, mga kababayan. Sabi ni Ma'am Maritel, oh, dapat lang ipadisbar na yan na si Glenda Bastos. Glenda na ba pangalan ni Glenn, Chong? Galing mo! Oh, Lynn Maritel, hello. Um, sabi ni Sir Edwin. So, dumako tayo mga kababayan. Yun po palang um, ano? Yung rally-rally nila, no? Prayer rally, madaming galit, konting prayer, mga kababayan. 'Di ba nung natapos sila, papunta palang lang dapat 'yun. Susugod pala dapat sa Malacañang mga kababayan. Sabi ko, ha? Susugod ka? Susugod dahil nga daw po, no? Wala si PBBM, sa ating bansa, mga kababayan. So parang ang narinig ko, no? Di, narin actually narinig ko itong balita doon sa vlog ni Dante Mar mga kababayan. Narinig ko na kumbaga susugod sila, no? Hangga't wala yung presidente natin. Kung Kumbaga nandun sa uh, Czech Republic. Oh. Eh nakakahiya naman po kung gano'n ang gagawin nila tapos wala ding mangyayari. Dahil mga bossing, iilan lang po sila doon. Huwag nilang ipamukha sa taong bayan na yung prayer rally na yon ay eh, napakalakas eh, na, mukhang makakapagpabagsak ng ano, gobyerno ng Pilipinas. Kasi ganun po yung pinapalabas nila eh. Pinamumukha nila na Nako, nakita mo ba yung pito o walong araw na prayer rally na yon? Oh. Mapapababa ang presidente doon. Papalitan ni Inday Sara Duterte. Eh, pinigilan lang daw sila. Ako po naniniwala po ako mga kababayan na yung dami nila doon. Oh, sabihin na nating madami, no? Sab pero yung dami o oh, bilang nila doon mga boss. Nako. Siguro po pati barangay kap kun sabihin na natin barangay kapitan, barangay kapitan yung gusto nilang pababain eh imposible po na lang mapababa yung barangay kapitan sa dami nila doon. No, wag nga kami. Kaling mo! Wag nga kami, di ba? So ganun pa ganun pala. At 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 base po sa pagkakaintindi ko mga kababayan, nakapagka hindi pumanig, no? Yung mga magiging resulta, yung mga magiging judge, no? Um, kay Pastor Kibuloy, eh ganun ang gagawin nila. Magmamarcha papunta sa ano? Sa Menjola, sa malakanyang Napapagod lang kayo. Walang mangyayari. Imposible. Sana all. O yan, sabi ni Lexi Lord, sana all. No? Wala pong mangyayari, mga kababayan. At hindi naman po pwedeng ganun. No? Although alam namin, kayong mabibigat na mga supporter ni Pastor Kibuloy, biruin mo, senador, um, nandun din si Inday Sara Duterte, nakakadismaya po, mga kababayan, dahil um, kailangan gumit na, gumit na sila dito eh. Kaso ang mga pinamumukha nila, kaibigan, kaibigan ko si Pastor. Naniniwala ako hindi yan gagawin ni Pastor. Ano? Eh, kaibigan ko yung basta yun po yung mga nagiging ano nila. Yun po yung mga nagiging um, um, dahilan nila kung bakit po sila nandoon. Kailangan nasa gitna po sila mga kababayan. Lalong-lalo na po, no? Lalong-lalo lalo na po ito, may mga nagsasabi na sila ay naargabyado. Pangit naman po na mismong bise presidente natin, yung mga senador natin, sila yung mismong naglo-lawyer. Kay Pastor Kibuloy. Eh paano naman po yung tao na nagsasabing sila ay na sila ay ginawa ng masama? Paano naman po 'yun? Depo ba mga kababayan? Tapos kamukat mukat mo eh kapag ka pala hindi hindi panig sa kanila yung mga magiging mga mga magiging um, um judge no o kung ano mang maging resulta eh ganun ang gagawin nila unang-una bakit bakit gobyerno ng Pilipinas ang sinisisi eh eto oh sila ano sila ano pangalan nun alias Rene ang nagrereklamo, bakit konektado sa sa presidente? Sabi ni sabi ni Miriam, um, ano ba 'yan? Jaime o James ba 'yan? Evidence muna, dong. Hindi, hindi ako maglalabas ng evidence. Wala akong lalabas sa ugali ng mga ano eh, ng mga sinusuportahan mo 'yan, walang evidence. Pulburan video, walang evidence. Oops. Gago. <laughs> Tapos ikaw may ganak kang magsabi ng evidence muna. Bakit ako maglalabas ng evidence? Wala. total kayo naman lang nauna sa mga ganyan. Walang evidence. Pulbaran video. Nagpupulbaran si BBBM. BBBM. O. Tasabihin natin. Nasaan evidence? Sa January 1. Lumaba, dumating yung Jan January 1. Walang evidence. Sila naman. Ah. Ilalabas yan kasi may tamang panahon. Gago! <laughs> Diyos ko po. Tapos dito mag magsasabi ka ng kakapalan ng mukha mo na evidence muna. na hahanapan mo kami ng ebidensya eh samantalang yung yung side nyo ang laging walang ebidensya oh sabi sabi ni dating pangulong Duterte um ang pangulo ay nasa narcolis oh no na nasa listahan daw po ng mga ano ng mga narco, nasa na, nasa listahan daw po ng pideya, O mismong pideya ang nagpasinungaling. Alam niyo po ang sagot nitong mga to? Eh paano sasabihin ng ano yan? Paano sasabihin ng pideya yan? Eh boss nila si PBB. <laughs> <laughs> Sana ah oh. Lahat na lang po. No? Kapag ka hindi po tumutugma, doon sa gusto nilang maging sagot, mga kababayan, eh pati yung isang buong ahensya eh magiging masama para sa kanila. No? Pati yung pideya eh bakit ilalabas ng pideya Eh boss nila si PBBM. Oh. <laughs> mga mga ano kasi, mga <clears throat> ayun, mga followers ni Mahalika, mga followers ng mga um daw ano? Sabi ano um nakalimutan ko yung ginamit nilang term eh. Yung pagpunta ng mga banateros dun sa ano, sa sa Glory Mountain. <laughs> Gago. Anyway, mga kababayan, dumako tayo dito. No? Sa pangatlong topic natin. Ito po eh yung kay Franz Castro at may sinasabi siya kay Pastor Kibuloy. No. Mga boss chief amo sir, alam niyo naman po bumabati ko sa ko kay Franz Castro, di ba? po ba? Mga kababayan, bumabati ko sa ko diyan. Pero pag po merong mga ganito, may mga lumantad na tao, may mga nagsasabi, kami po ay nargabyado, kami po ay um, na nagawa ng mali. Oh. Eh hindi po naman porkit na oh, si Franz Castro, ayoko niyang tao na yan kasi um, nababalita na yan ay nababalita na kumbaga yan ay sumusuporta sa doon sa makakaliwa, di ba? Hindi naman po pwede. Kailangan pakinggan po, lalong-lalo na po individual na mga tao. So pinayuhan ni, Cas ni Franz Castro mga kababayan, no? Etong si Pastor Kibuloy. Payo namin kay Kibuloy, hindi ka God. No. Ni appointed son of God, at dapat kang sumunod sa rule of law. Yan po. Kasi ang sinasabi ng kampo ni Pastor Kibuloy, eh, hindi na kami pupunta dyan sa <clears throat> Senado at sa Kongreso kasi parang baliwala naman yan. Yung, yung sinasabi kong parang baliwala naman yan, yun po ay um, pagkakaintindi ko no? doon sa kanilang um, naging sagot, mga kababayan. Doon sa, dahil nga po dun sa pinapakontempt na ni Risa Ontiveros, mga bossing eh. So kailangan po, lalong-lalo na tayo ay isang uh, citizen ng Pilipinas. O, kailangan sumunod. Di po ba? Dapat maging accountable ka doon sa mga kasong inihain laban sa iyo at harapin mo ito sa korte. Ngayon na na, na pupulaan ngayon si Pastor Kibulo. Hindi ba sa God ka? Bakit tumatakbo ka? Bakit nagtatago ka? kung sa kung iyahalo po natin no yung gin, um, ginawa po ni Yeso mga kababayan hindi po siya natakot sa kanyang kamatayan talagang hinarap niya po mga boss although hindi naman po ganun yung mangyayari dito po kay Pastor Kibulon na son of God no appointed son of God eh kailangan matindi ang kanyang pananalig at matindi ang kanyang ano tiwala sa Panginoon na hindi siya papayagan nitong maapi o hindi siya papayagan na keso magdusa sa hindi niya naman ginawa. Di po ba? Humarap! Yun lang naman po ang pakiusap ng taong bayan. Eh bukas natin malalaman yan, mga boss. No? Lunes. Lunes, dahil eto na po yung time. No? Na pwede na po siyang uh, puntahan, imbitahin na po doon sa kanyang magandang uh, pansamantala lang naman 'yon. Sa nakikita ko pansamantala lang naman 'yon. May aircon, may TV, pwedeng gumamit ng cellphone kahit 30 minutes. <clears throat> oh. Sabi ni Perdy Boy. Yung mga senador na si Amy Marcos, Christopher Go, si Bongo, Ronald De La Rosa Bato, Francis Tolentino, sila ang dapat ishoot sa Inidoro. Isama nyo na si Atty. Harry Roque, shoot sa Inidoro. Baka nga po ganun na mangyari dyan, boss. No? Kasi po, ang tao ngayon, tinatandaan po, no? Tinatandaan po yung mga kandidato o yung mga politiko na po hindi na po basta-basta. Oh, si ano, kabisado ko pangalan niyan. Iboboto ko pa din 'yan. Kagaya na lang po ako. Oh. Sa 2028, kung sakali na tumakbo si Loren Legarda, eks na eks na sa akin 'yun. No? Eks na eks na po sa akin 'yun. Dahil hindi ah, dahil hindi ko nakakalimutan yung kanyang um, mga yung pagtindig niya mga kababayan nung last year yun eh, diba? di ba? Kung ako nagkakamali. Oh. Sabi ko, ay. Sayang boto ko. <laughs> eh, pero hindi na makakaulit. Ngayon, alam ko na kung saan siya naka ano, saan siya Oh, ganun po. So kaya po itong mga lalo na sa senador sa mga ay nako. Sa mga talagang friends daw nila, no? At yung mga nararamdaman natin na bakit nila sinusuportahan si pastor, no? Talagang parang naglo-lawyer na kay pastor. Eh, ramdam na ramdam natin na nagbabayad utang mga kababayan. Nagtawag ng seven days. Walang... <laughs> Grabe. Grabe ka naman, Jerome. Nagtawag ng seven days. Walang nangyari. Kawawa. Hindi dumami. Yun nga po ang sinasabi ko eh. Yun po ang sinasabi ko, mga kababayan. Natapos ang pitong araw, pitong gabi. Pagkatapos nun, eh, nagsiuwian. Pagising po nila, kinaumagahan after ng pitong araw na, na, rally, ang problema pa din ni Pastor Kibuloy ay parehas lang. No? Parehas lang. Makokontempt pa din. So sa Monday, Makikita natin kung anong mangyayari, parehas lang po. Tayo ko. Kung Kumbaga 'yung mga 'yung mga ano, mga kababayan, 'yung mga ginagawa nilang mga ano ba tawag dito? Um pag-solve, 'yung mga pag-solve nila doon sa problema nila. Hindi nila mismong pinupunterya eh. No? yung dapat solusyon doon sa mga problema nila. Mga kababayan. So parang yung parale-rally, yung mga ganito, ganito, akala, akalayata nila eh pag nag tapos nakita ng taong bayan na may mangilan ngilan na pumunta doon para sumuporta eh mahihinto na yung kaso. Hindi po. Natapos yung seven days, seven nights, same problem pa din. Oh. May mga kaso pa din po. Diba? Pati sa eskwelahan may tarpaulin ni <laughs> Dito pasyong nga po na i-vlog natin kaninang maga eh. 'Di diba po ba? Nagsisisipa doon sa entablado nung rally. So oh. Pati yata po yung um, pati po yata yung pagiging albula. Meron ako nakikita lamok eh. Kaya tumitingin-tingin ako sa taas eh. Pati po yata yung pag ano, yung faith healer eh ina-apply na nila o pinapakita na nila kay Pastor Kibuloy. Hinipo, hinaplos daw yung tuhod niya. Ngayon, wala nang sakit. Ay, magaling. <laughs> Napakagaling. Ano? Sana Oh. Wala po. Hindi po yun yung solusyon sa kanilang mga problema. Tapos, meron pa mga bloggers daw. Mga independent blogger inimbestigahan ang lutong mga bus. <laughs> Balita nung SMNI. Mga independent bloggers, inimbestigahan oh, ang Glory Mountain. Sinalughog. Kung merong natagpo ang barel, walang natagpo ang barel. Tapos inisa-isa yung interview sa kanila. Yung po palang mga tao dito sa Glory Mountain ay eh, napakababait po. So ito lang po ang patunay kung paano po siya, sabi, sila may sabi nito ha. Ito pong mga tao sa mga, sa Glory Mountain ay eh, napakaayos po nila. Napakababait po. So ito lang po ang patunay mga kababayan na kung paano po sila, no? Uh, pangunahan o paano po maging leader si Pastor Kebuloy. Eh may nag-comment kanina. <laughs> Pati yata. Alam nyo ha, naririnig ko din po yun, mga baba, kababayan. Pati po yung um, pagpapatakbo ng Pilipinas. No? Eh, mukhang kakayanin ni Pastor Kibuloy. Tingin ko, oh, let's say, kunyari po. Kunyari lang to ha. Kunyari lang. Dahil imposible naman mangyari. Oh, kunyari, kunyari lang. Kunyari lang ha. oh, absuelto. No? 2028, mga kababayan. 2028, mga kababayan. Na kunyari, na absuelto si Pastor Kibuloy. Tumakbo ng pagka-presidente. Tingin niya mananalo? Kahit po iboto siya, ay siya uh, sure yung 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 mga followers niya po eh, kung 7 million man totoo 'yon. Oh, sabi mo nang may 7 million na boto. Pero hindi pa din po eh malabo pa din po na manalo. At hindi naman po porkit na maayos siyang magpatakbo nung kanilang organisasyon doon, eh kaya mo nang sabihin sa amin na no, pwede maging presidente. Eh po ang pagpepresidente. presidente <laughs> Di ba? Sana oh. Sabi ni Ricky Q, narinig mo ba yung interview ni Takeru kay Trillanes about kay C.D. Gong? Kaya dating Pangulong Duterte. Ganun pala ang style ni Duterte yung kapag siya na ang gumagawa, ibinabato niya sa iba. Ayan. Yan po. Ayan um lagi ko pong naririnig 'yan kay um Senator Senator Ako po mga kababayan, hindi po ako dilaw, ah. Uh, at hindi ako pinklawan, no? Kaya lang aminin niyo po sa inyong mga sarili, nagsa-shine ngayon, no? Nagsashayin ngayon si Trillanes, nagsashayin ngayon si Risa Ontiveros, mga kababayan. Ano po? No? Ako hindi ako dilawan, pero kung sakali talagang magtuloy-tuloy itong mga nakikita ko na paniniwala nila Sen dating Senator Trillanes. Kaya lang si Trillanes, ang alam ko eh hindi natatak hindi yata tatakbo ng pagka senador. Tatakbo yata siya doon sa kanilang lungsod sa Kaloocan. No? Pero kung patuloy na ganito, kasi ang nakakatuwa sa kanila, mga kababayan, kapag nakikita nila na ang gobyerno ay okay pala kaya sa pamumuno ni PBBM, quiet lang sila, tahimik lang sila. Na, nabanggit pa nga ni dating Senador Trillanes eh. No? Sisigraduhin ng Magdalo na yung pamumuno ng ating presidente ay matatapos. No? Sabi ko, ah, ito palang mga dilawan, itong mga dilaw, eh, kapag ka nakita nilang maganda ang ginagawa ng presidente, tatahimik lang sila at makasuporta sila. Hindi kagaya, no? Nung mga ngayon po, yung mga bumabakbak kay PBBM mga bossing. Eh nako. Doon natin naramdaman na para ops, wait lang, wait lang. Nung two years ago, bago mag-election, sabi ng mga ibang tao, iyan naman eh, ano, um, pagbibigyan lang yan ng mga Duterte tapos ibabagsak din nila. Ipipilitin din nilang pababain yung mga yan. Yan si PBBM. Sabi ko tuloy ngayon, parang ngayon, parang totoo pala yung naririnig natin. No? Jerome Ricalde, yun nga pink lawa na vlogger, puring-puri si Lenlen Len eh. Nagma-mind condition na naman, sabi ni Sir Jerome. Ayun. Tapos naniniwala kay Glenda na dinaya daw si Just Diyos ko. Oo nga. Speaking of um, Chung, mga kababayan, balikan lang natin. No? Speaking of him. Grabe. Talagang ramdam mo, no? Ramdam ramdam mo sa kanya eh. Na talagang hindi na pagbigyan ng galaiti na, no? Palaban si Trillanes kasi noong panahon pa ni Duterte, lumalaban din siya. Yes po. Oo. Alam niyo, madami nagsasabi. Boss Mark, ano mo nga, um, interviewin mo din si Senator Trillanes. Sabi ko, gusto ko, kaya lang parang enough na yun. no? Kasi madami na ding mga nakapag-interview sa kanya and nakikita ko naman, parang paulit-ulit lang din naman, yung nagiging interview, yung mga nagiging sagutan. So, okay na yun. Uh, meron akong gustong interviewin talaga, mga kababayan. Uulitin ko, hindi ako dilawan, no? Pero ang nilalakad po ng ating Um, Team MR, mga kababayan, e eh ma-interview natin si Senator Riza Ontiveros, mga bossing. No? Si Senator Riza Ontiveros. Sasabihin ko nga sa inyo, 'di ba, Inimbita natin dito si Bagong Lipunan. Alam natin na hindi siya pabor doon sa pamamalakad ni PBBM. Pero walang kulay. Tutok doon sa issue. Tutok doon sa kung ano yung um nangyayari ngayon. No? Hindi naman po porket oh inimbita ni Mark Ramos si ano si senadora in uh, Risa Ontiveros. Dilawan 'yan. Hindi naman po ganun. Gusto natin mas malaman po kung mapaunlakan mga kababayan, no? Um, nag-email na po tayo sa kanila. Hopefully, kung merong extra time dahil ko dahil ako naniniwala po ako mga bossing na talagang siya yung pinakaano eh pinaka-head nitong Um, kaso eh. No? Malamang po sa alamang eh, talagang hindi mapansin dahil busy-busy po yan for sure, mga kababayan. Sabi ni Rego, pinagpa-public apology na si Glenn Chong ng dalawang salon sa Mindanao, Pimentel at Barbers. Yes! Tapos sasabihin nila, bakit ako magpa-public apology? Ginigipit nyo naman ako, sinisikil nyo na naman ang aming karapat karapatan. <laughs> Gago! Yun yung sasabihin nila. Pero para sa akin po talagang ang daming um, cyber libel, ang daming mga threat ng mga pinagsasabi po no? ni Glenn Chong. Sabi ni Chef Henry Nabus, Sir Mark, si Lenlen, sana may interview mo. Hindi po malayo, no? Pero this time, mga kababayan, dahil po ang init ng ating mga balita, dahil ang sentro ng mga balita po uh, ngayong panahon po, eh tungkol po, po kay Pastor Kibuloy. Eh. Kaya uh, kung sakali man, talagang Risa Ontiveros ang gusto nating makausap o makapanayam. No, matanong-tanong natin ah... Uh, mas lalo nating maintindihan mga kababayan yung nangyayari yung nagaganap doon sa senaryo ng um, Pastor Kibuloy versus doon sa mga nagrereklamo sa kanya. Kung sakali na magkaroon ng mga topics na talagang mainit kay kay Lenny Robredo, kay Nanay Lenlen, ay eh, iimbitahin pa din po natin mga kababayan. Okay? Anong oras na ba? Umabot din pala tayo ng 200 viewers. Ano? Nasa 200 din tayo. Pero tatlo lang po yung topic natin dahil nakapag-live na din po tayo kaninang umaga, mga kababayan. Yung mga bago po, no? O kadadating lang. Sa totoo lang, boss, wala na silang maibatong paninira kay BBM. Kaya kung ano-ano na lang ang mga sinasabi nila tulad ni Harry Roque, dapat po dyan madisbar. Si Harry Roque naman, kung mag, uh, magsalita, eh, kala mo, napakadami nila nung Nung nasa rally sila. Eh ako, para sa akin. Ultimo barangay tano dindi Hindi mapapabagsak nung dami nila eh. No? Biruin mo, mo kapag kaibinlag nila, ano? Eh, no? Eh handa na po kami pumunta sa Malacanang noon. Pinigilan lang po kami. Talagang hindi kayo pupunta daw dahil walang mangyayari. No? Anyway, mga kababayan, bago po tayo magtapos, huwag niyo pong kalimutan na mag-like. Ayan, si Ma'am Lynn Garcia na ang nagsabi. No. I-like niyo po itong live stream natin. And dun sa mga bago pa lang po, nakakapasok pa lang po, pwede niyo naman pong panoorin ng replay itong live stream natin, mga kababayan. Okay? So, don't forget to subscribe, like, and share nyo na din po itong live stream natin, mga Boss Chief Amo Sir. Bukas po, alas 10 ng umaga, ayun, naka-live tayo tututukan natin kung ano ang magiging senaryo o ano ang magiging um, galawan bukas no dahil nga po ready na no ready na at pwede na at ubra na na puntahan si Pastor Kebuloy mga kababayan muli maraming salamat and god bless po sabi pahabol ni ano pahabol ni Jerome wala nga, wala pa nga silang 5K noon eh. Di pa nila na puno ang liwasang bonipasyo. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.